maaga kaming nangapit bahay. Ayun nga, nakadiskarte kami ng kalabasa. Kulang na lang sitaw, ang palaya, magiging pinakbit na. At eto, ang sabi ni Mrs., kulang pa ang kanyang nahingi, gusto pa niyang humingi. Sabi ko, tama na, nakakahiya na. At eto nga si Tik, may daladala, sasama daw sa bahay. Eto si Eden at saka si Jaja, ang kulit-kulit, gusto raw sumama. Kukuha kami ng pagkain ng mga kambing. Pagkain ng kambing. Hawak mo. Yan, ganyan mo, ganyan mo. Ayan. Hello. Huwag mong bitawan, ha? Aliwaga din. Magsalita ka. Yawa muna. Kini ka dyan pag kami baliktad. Awak mo kasi. Adadada. I-vlog mo yung Jaja. May mama ka vlog. Vlog mo yung daan, no? Let's go. Salita ka dyan. Babay tayo. Sama kayo. Hello guys. Sama ya mama. Sabi ya, sama ka. Vlog mo yung dalan. Ayan o. Saan yung daan niya? Candy na dalan. Ako yung dalan tamo. Ayan o. Hawak mo yan. Hawak ka dyan. Ate bahay ni Lola. Sa bahay ni Lola. Ayan. Tulog pa kaya? Bakit Kenny? Yan tayo kung kwanta mo. Ay. Wow. Wow. Ito na yung mga kambing. Uy, oh! Meh. Gusto nila. Ba? Ba? Yung kolong-kolong doon? Alam mo? Oo. Sige, subukan mo. Paglagyan. O, sige. Saan paano andalin ko? Tanggalin mo yung cambio isa. Likod. Likod? O. Oo. Tapos start mo. Saan yung start? Ayun, switch mo muna. Ito? Hindi, yun. Yan. Oo. Lumitaw yung green. Oo. Wala. Lumitaw. O, padyakan mo. Saan pagyak? Diyan, yung padyakan yan. Ito? Parang ako pag pinapadyak mo. O. Tanda. O, hawak ka dyan. Hindi marunong yan. Dito, cambio mo isa. Isang pindot sa harap. O, dahan-dahan lang. O, dahan-dahan, gas. Makalaling gas na hindi? Pababa. Pakanyan? Oo. Oo. Marunong. Masyado ka tiwala dyan. Lala ka. Kita. Biasa ya. Oo. Pasagay lang ka din. Okay, kinam. Stop niya pakai. Oh. Sakit ko. Kumang. Hold
Jaja kasi oh. Oh, lang meja. Hello, Jam. Diyo, baka may ahas dyan. Aas. Ala aaskin. Yan, ganyan mo muna. Dami oh. Buri ko ken ko harap eh. Ano? Ken. Balik ko eh. Ja. Palit tata. Anak ko. Ano ito? Diyan. Matating kain dyan, oh, basket. Ayun. Ano? Hello! Ayan. Wala. Natin yung patibong. Apa to? Patibong. Ating kapalas oh. Wala na. Sa lapo yun. Ita black. Alam mo si Manya? Ating mangwa kinin eh, ito. Amang baka yan. Grass cutter na yan, nakal. Yeah. Parang dito to. Ah, Jo! May nakag-scatter. Mas mabilis. Akuha mo yan. Ay, pupulo na kamo. Dahil ka pa kuha. Kaya pa mga kaigamat. Wala eh. Oo. Pakaigan pa. Ano yung mga mga kalat? Sabagin eh. Lubat na yata. Ano po? Aray. Ay. Ang gandos sa yan, po tamaride. Ano? Ang gandos. Nga? Nan. Aray ko. Atin nila mo ko. Len mo. Ayun. Ayun o. Hindi na. Hindi na. Ayun. Kapatay ka? Wah. Marami-rami na to. Maluto mo pala ni darling. Siyempre. Your favorite color. Tinitingnan mo muna bago ka pumapasok. Chukedi. Kambing jo. Pampagin mo muna. Ayun o. Parinig. Lock yun. May susi ka na pala, para diretso na lagay na yung damo. May susi ako. Ah, okay. Gutom na sila, guys. Bigay mo na yan, guys. Gutom na, guys. Gutom na sila. Oo. Diyan mga nanang pa dalhin eh. Babo? Opo. Umiiyak na yung mga kambing, guys. Dito. Wala na kuwan. Puro na sila, guys.
Dito! Dito mo. Yan. Okay. Ang bala. Kita kayo. Hindi. Nalak pa din. Ay! Bukas na pala guys. Gising na sila guys. Bukas na. Yan yung sili. Dito, dito. Dito muna kayo para pumasok yung kambing. Ya! Gini, gini. Dito, dito. Dito, dito. Dito, Ya. Ayan o. Hello, Bura. Buri deh. Diyan yung vlog ko lang. Gini. Tara aja. Ayaw mo atagong. Gusto mo eat goat? Then? Ayaw ko. Ayaw mo? Ayaw mo eat goat? Alik. Kawawa sila? Wah. Kanyang damangan eh. Ah, tiniyaw iyo ko. Kaya ka. Ang iukin. Gusto nila hindi ko. Ito. Oh, sasampa pa yung isa oh. Meh. May kikuha niya, sayang na. Dagol na ito. Ay no. You know. Baby na rin. Dami na baby. Yaman yummy. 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 Katulad mo, yummy, gatas, yummy. Ito na lang Janyo. Ba? Oy, bo. Oy, bo. No. Yummy. Yummy. Bakit ako ini adwa black? Ato, black. Sa'yo yung dalawang black. Wa buri ke black. Si Jaja, puti. Gusto mo puti, Ja? Sa ini oh. Ini kang Kataba raw, jaja. wala mo lang kataba. Diba kaya kaita ja yellow? Kakot ni. Diba? Kanya man damangan, no? Kaya Alam ka mo, oh. man eh. Kasi bata ka pa eh. Bata ka pa. O, punta tayong scaler mamaya, Malatiya ano? pa eh. Kanya man damangan dyan, oh. Grass cutter po Kambing mo bukas. yan. Ha? Kambing. Kaya kaya nga, bili ng daddy kaya ko. Bandang tikan toys. Yung mo bura. Ini buri mo ini. Mas dakol. Basta. Tagalog ka. Para naintindihan nila. Di ba marunong ka Tagalog? Buri mo ita. Dagol tsaka ita yellow. Adwa. Kabadali mo yung Buri mo. Buri ini kano adwa. Tsaka Oh. ini tsaka ita yellow. Yung kakoy tang maputi ni tang white, tang malaki. Diyan, yung mga tutok yan. Sabi no. Buri ini kano jaja. Dagol. Ano yun dyan, dagol. Kang jaja yan. Hmm. Ini kakot ni. Iyan black. Nakal black eh. Grass cutter Diba, po buli may bukas. white? Takan. Buri na ka ng white kasi. Ay na white. White. Yellow. Ay yellow pa oh. Yan ang mga, no? Diba? Diba? Dati si Kaso, alasan eh. Hmm. Huli nga lalo nga pangan. Sanay na silang kumain Yan, dyan. ayun mo. Inubos oh, nilinis na grass cutter. Isang tingnan eh. Hmm. Hanggang sa akin nakaparas na oh. Ang nilinis dahil. Oh, tingnan mo yung ano. Oh. Yung mangga, Oh. nilinis sa ilalim. Ayaw mo. Hindi mo na mailipat doon. Alila sagot. Alin na.